Okay? So, like what I have said before, so ito yung data flow model. So, paano ba nag-flow yung data? Of course, it follows the rules of IPO. So, what do we mean by IPO? I stands for input, P stands for output, process, and O stands for output. Katulad na nakikita nyo sa screen ninyo. Ano? Ang input nanggaling sa control panel at sa sensor. So, sensor, yun yung katulad ng sabi ko sa inyo kanina, yung diba, gas detector o sensor. Ano? Kapag nag-leak yung gas ninyo sa kusina, madidetect niya ano? Na may gas na leak. Kaya, smoke detector, pag may nasusunog, o di madidetect niya. So, i-process kayo yun, yung input na yon dun sa gagawin mong safe home software. Yan. Then, i-display niya yung output sa control panel or mag-a-alarm pa siya pag may naamoy siyang, o may naamoy, sorry, may na-detect siyang usok, o mag-a-alarm siya ngayon, may sunog, ganun. Then, pwede niya kontrolin yung telephone line. Kung wala ka sa bahay, tatawagan ka niya. Ano? So, actually, nagawa ko na tong system na to. Ano? So, hindi ko lang maipakita sa inyo kasi hindi ko pa na-copyright yung application, software. Mahal kasi ang bentahan ng ganito. At talaga naman kailangan ng kumpanya. The next is simple guidelines, derivation of the data flow diagram. So we have level 0 data flow diagram or the concept diagram. Yun yung concept mo about the system. So later on, ano natin yan. May separate PowerPoint presentation for that particular topic data flow diagram kasi napakahalaga. No? Primary, input and output should be clearly noted. O, katulad na sinabi sa inyo kanina, dapat kasama yan, input and output. So refinement should begin by isolating candidate processes. So data objects and data stores to be presented at the next level. So what is the next level after level 0? Of course, that is level 1. So meron tayo tinatawag na data flow diagram level 1, level 2, level 3, etc. Kung malaki yung project mo, so makakarating yon ng level 3. Pero kung gano'n naman kaliit, yung safe home software, baka level 1 lang yun, tapos na yung diagram mo. Hindi naman kailangan ng makarating ka ng level 2 or level 3. Okay? All arrows and bubbles should be labeled with meaningful names. Of course, kailangan yung mga arrows, saan ba pupunta? Saan ba nanggaling? So, katulad ng nakita natin kanina, sensor o meaningful names yun. Hindi pwedeng maglagay ng ika-caption mo dun kung ano-ano, hindi mo na later on, kahit ikaw ang gumawa, hindi mo na rin tatrack kung ano yun, tungkol saan yun. Information flow, continuity, must be maintained from level to level. So, kung ano yung information flow mo sa level 0, ganoon din dapat ang naka-indicate doon sa level 1, level 2, level 3, etc. Kung makakarating ka ng level 3. Ano? So, hindi pwedeng contradict yung data flow diagram. One bubble at a time should be refined. So, kailangan ay ma-refine mo. Hindi pwedeng pagsabay-sabayin mong ni-refine yun. Pero, in a practice of software engineering, so merong hindi maiiwasan na dalawa na pagsasabay, lalo na kung yung bubble na yon o yung process, process. Yung term na bubble dito is the process. Okay? So yung process na yon ay correlated with the other process. So pagka correlated yung dalawang process, ay dapat
pwede mo na pagsabayan na i-define. There is a natural tendency to overcomplicate the data flow diagram. Kapag hindi naman magka-related na process is nire-refine. Okay? Defining data flow diagram will be discussed on, I believe, nasa lesson number 5. Control flow model has to be generated in addition to the data flow model. So, ano ba yung control? Ano ba yung magiging control ng system? Yung data flow kasi, of course, we know kung paano nag-flow yung data. Yun yung purpose nun. Ito naman, control flow model, of course, dapat kailangan pa-state doon yung paano ba kinokontrol yung data o paano ba ang nagiging control sa mga process. Okay, control flow model. Okay, the following guidelines are for select potential candidate events. List all sensors o yung katulad kanina, no? Example pa rin yan ito. Nung ating safe home software. List all sensors that are read by the software. O, ano ba yung mga sensors na kailangan mo? O, gas detector, smoke detector, o yung mga sensor mo. Temperature detector, o yun, ililista mo yun, ano? Ililista mo lahat yung mga sensor na kailangan mo na babasahin ng software. No? Kasi yung mga sensor na yon nag-gather ng data. And yung data na nababasa niya is matatransfer into the software, yung gagawin mo software. O yun yung control. Nako-control mo yung mga sensor na yun. List all interrupt conditions. Ano yung mga interrupt conditions? O halimbawa, Boolean conditions. Nakadetect ba ng smoke? True or false? So, ganun lang yan. Ano? If true, tatawagan ka na ng system mo. Your house is on fire. Halimbawa, ano? Okay, tatawag siya sa Bureau of Fire Protection, then sasabihin niya yung address. Automated, ano? Boses ni Alexa, halimbawa, tatawag sa Bureau of Fire Protection. Pupunta ngayon yan, mag-response ngayon yung authority. List all switches. Okay. Minimize ko lang. List all switches that are actuated by an operator. List all data conditions. Ano ba yung data conditions? Paano masasabi na mainit na yung temperature? O may condition ka. Kapag ang na-read niya, halimbawa ng sensor, ay negative 5 degrees Celsius. Sasabihin na ba mainit? So, siyempre hindi. Ano? May condition ka doon. If na-read na temperature is 40 degrees Celsius, halimbawa, saka ka pala mag-a-alert. Ganon. Ganon yung tinatawag na data conditions. So, example ng control flow model. So, ito, student, form, registration form. Then, punta siya, registration. Then, example ito ng enrollment. Ito yung kapag yung ginawa nyo before, bago mag-online enrollment. Example na nakalagay sa screen nyo ngayon. So, ganyan. Pipila kayo sa MIS. Please, pakimute pati. Naka-record tayo. Pakimute yung inyong mga naka-record tayo. Ayan. Okay, ako na. Ako na mag-mute. Okay. Then, sa registration, sa department, you have validate yan ng enrolling teacher before. And then, balik kayo sa MIS, then yung babayaran ninyo. Ano? Example ng control flow model. Paano ba nakokontrol yung process? Okay? Next natin, control specifications.
represents the behavior of the system in different ways, contains a state diagram that is a sequential specification of behavior. It can also contain a program activation table or combinatorial specification of behavior. So ano ba yan? Ano ba yung control specification na yan? So, ito siya. Ano? So, may specify na natin dyan, ano? Kung ano-anong process ang nagagather ng input at ano-ano yung output na kanyang pinaprocess. Okay? So marami kang, of course, sa system na gagawin mo, i-develop mo, alam mo yung mga process, ano? And ano-ano yung mga data na i-input mo. So, yung mga process model natin, yung control model natin, it has a control specifications. So, pahapyaman lang muna natin to, no? Kasi meron tayong detailed topics about that on lesson number 5. Okay? So, ito kasing mga ano to is overview lang ng mga pag-aaralan pa natin sa mga susunod na discussions. The process specifications. So, meron tayo tinatawag na program design language. Ano? Meron tayo tinatawag na UML. Ano? Unified Modeling Language, etc. So, PDL, Program Design Language, a language used for expressing program design that is similar to a conventional high-level programming language but emphasizes structure and intention rather than ability to execute programs expressed in the language. So, ine-express natin yung program design. May mga tools na ginagamit dyan. How we can express the design. Ano? Yung mga tools na yon sa lesson 5 ko na babanggitin. Okay? Baka kasi ma-over ang tawag dito? Information. Ano? Naghalo-halo, isang discussion na lang lahat. So, nahirapan ng pumasok sa isip. So, Unified Modeling Language, yung binanggit ko nga sa inyo kanina, UML, is a standardized modeling language enabling developers to specify, visualize, construct, and document artifacts of a software system. So, itong Unified Modeling Language ay may mga tools o applications na ginagamit to generate that kind of modeling. Modeling tools. O halimbawa, data flow diagram. ERD, halimbawa, entity relationship diagram. So, ganun. May visualize natin. So, ito, process specification. So, meron tayong mga structured English. So, yung structured English kasi, that is pseudocode. Kung doon nagkakamali, napag-aralan niyo yan, nung kayo ay first year, ano? Nabanggit yan, natakal yan. So, ano ba yung pseudocode? So, hindi siya actually talagang code, pero it represents a code. No? Okay, decision table, ano ba yung mga rules ng data? Yung data ba, pagka ganito, ay ano yung mangyayari? O halimbawa, ano yung mga table? Ano ba yung decision table? O ikaw, pag nakuha mong grade sa akin, 97 to 100, andun yung range, 1 ka. Yan na. 94 to 96, o eto grade mo, 1.25. So yun, gano'n na, may mga rules para doon. Okay, decision tree, o yun, marami kasing variation nung grades ninyo, maraming bracket, ano? So, merong decision tree. If less than 75, eto siya. O kung less, isang pupuntahan niya, less than 75, 5 ka. Ganon.
So, pag more than 75, hindi ka 5. Ano? Marami kang pagpipilian, marami pang decision na pwedeng i-process yung system. Hindi lang naman isa, hindi lang naman tres, hindi lang naman ano. No? Di ba? Saktong-saktong tres ka, 75, edi tres ka. Paano pagka lumagpas na sa 75 yung grade mo? So, meron mga decision tree. If else, ganun. Or, i-determine kung nasa ang bracket yung grade mo. No? Class-based modeling. So, we have the classes, objects, operations, and CRS modeling. So, ano yung mga yan? Class-based modeling identifies classes, attributes, and relationship that the system will use. Example nito, in the airplane application example, the traveler or user and the boarding pass represent classes. So bakit? It's because the traveler's first and last name and travel documents type represents attribute, characteristics, and describe the traveler's class. So, andun yung pangalan mo, andun yung boarding time mo, kailan ka ba dapat pupunta sa aeroplano mo, anong oras kang papasok, anong oras lang ka papasok, asa ng seat number mo. Ayun yung mga attributes. When we say attributes, it represents the domain. Halimbawa, ikaw, as a person or as a student, you have so many attributes na ipapasok sa system. What are those? Of course, student number, name, last name, date of birth, sex, gender, and contact number. Marami pa. Maraming tinanong sa inyo nung kayo nag-enroll. Diba? Maraming tinanong sa inyo. Those are attributes. Yun yung mga attributes ninyo. Na pwedeng may kamukha, pero tumutukoy sa inyo. Ano yung bakit pwedeng may kamukha? Birthday, halimbawa, may kamukha kang birthday, posible yon. Pero yung in-input mo doon is tumutukoy sa'yo. Pag pinagsama-sama mo lahat yung inputs mo yon, magkakaroon ng unique information. Those information only pertains to you. Ano? Kasi, hindi na, magkamukha nga kayo ng birthday, hindi naman kayo magkamukha ng, magkaparehas ng gender. Lalaki siya, babae ka. Ganun, ano? Kaya, magkaiba naman kayo ng address. Magkaiba kayo ng email address. Ganun. So, pag pinagsama-sama lahat yung attributes na yun, it represents to a particular class or entity. Okay? Katulad nito, no? Traveler, get boarding pass. So, yun yung process. Search flights. And then, buy air tickets. So, yun yung mga process, yung mga oblong-oblong na yan. So, ano-ano yung mga classes dyan? So, yun, ano? Yung mga bilog-bilog na yan. Class-based modeling, the relationship between traveler and boarding pass classes. So, ayun, ano? Class yung mga yan, ano? Boarding pass classes that the traveler must enter these details into the application in order to get the boarding pass, of course. Hindi ka naman pwedeng sumakay ng aeroplano tapos hindi naman lang alam kung ano yung pangalan ng ano niyan. Baka wanted ka na pala, di ba? Di kailangan may yung system na yon ay ma-identify niya yung person. So, isa sa mga ginagamit for the identity of the traveler is yung kanilang pasaporte. And the boarding pass contains this information along with other details like the flight departure, gate, so saan ba mag-depart yan, seat number, etc. Class-based modeling, so ito yon, ano? So classes, one way to identify potential analysis classes is by performing what is called grammatical parse. So ano ba yung grammatical parse na yan? Of the problem, statement, or use case. It's done by underlining each noun or noun clause in the problem, statement, or use case
and ignoring verbs. So, example nito, para magpakita ako ng use case. Para actual na, nakikita nyo ma-explain kong mabuti. So, we have use case here. Unfortunately, hindi nyo kasi na-experience itong use case na to. Use case para sa online admission. Hindi kayo gumamit ng online admission, Pero alam ko makaka-relate kayo. Wait, nahanap ko lang. Nandiyan na ba kayo? May question ba kayo habang hinahanap ko? Ayun ang use case. So, ito yung halimbawa ng use case. So, si product owner o yung OAR, mag-a-assign ng system user and user access. So, ano ba yung mga dapat na ma-access niya? Campus system o ikaw, halimbawa, ikaw as a user, mag-applicants ka, ano lang yung mga pwede mong gawin? So, makakapag-login ka sa system, makakapag-register ka sa system, makakapag-upload ka ng admission requirements, magte-take ka ng career guidance assessment, and take admission test. So, yun. Kaya tinatawag na use case kasi ano ba yung magagamit, maa-access nung certain user. So, ganyan talaga yan, Ganyan talaga itsura niyan. Ganyan talaga sa diagram. Baka akala nyo, joke lang yan. Ganyan talaga ang itsura sa use case diagram. Okay? So, don't worry, pagka i-upload ko yung mga na yan, yung mga pinapakita kong examples na yan. Then, so we have external entities, we have things, we have occurrences. Example na external entities, so that produce or consume information to be used by the application. In the example use case, Sunny Beach Hotel. So, sumakay ka sa aeroplano, anong tawag dito? Nagpunta ka ng Palawan, halimbawa, nag-tour. Nasa dulo ng dila ako eh. So, meron doon mga external entities, saan ka ba mag-lodge? Saan ka ba mag-i-stay? So, external yon. Halimbawa, sa online enrollment, magabayad ka. O, ano yung external entities doon? O, kung magabayad ka ng Paymaya, ng GCash, o external entities sila. So, pwedeng hindi sila kasama sa process, pero pwedeng kasama. Kasi pwede naman kayo magbayad dito sa cashier. Punta ka, pila nga lang kayo, observe nyo yung social distancing and safety measures. Ganun. So, things that are part of the information domain of the problem. Ano yung mga things doon? The advertisement that Sunny Beach Hotel purchases. So, ganun occurrences or events that occur within the context of the system operation. Roles. Sino ba yung, ano ba yung mga roles ng mga gagamit? Actually, identified na yung roles na yan sa may use case diagram. Organizational units, sino-sino bang mga group ang gagamit niyan? Sa na yan? MIS office, registrar office, accounting office, cashier, sa ganun, So, yun yung mga organizational units. So, again, ang dinidiscuss natin is yung classes. Paano ka mag-identify ng class sa system? Pagkagawa ka na ng system, kailangan ma-identify mo yung mga classes. At yung classes na yon, balikan natin dito, is para ma-identify natin, yung para mas ma-determine natin yung gamit ng mga entities. So, sa use case diagram. So, places that establish a context, okay, structures. So,
So the operations define the behavior of an object. Okay? The operations are characterized into the following types. The operations manipulated the data like adding, modifying, deleting, and displaying, etc. Sa development, sa pagde-develop, that is what we call CRUD. C-R-U-D. No? So what do we mean by CRUD? Yung abbreviation yon, yung C is create, yung R is read, yung U is update, and D is delete. O later on, pag-aaralan ulit natin yan. Marami na tayong mga terminologies. I-take note nyo lang yan at pag-aaralan natin later on. Okay, the operations perform the computations. Of course, may mga ganyang operations, may mga computations silang ginagawa. Yung inyong tuition fee, etc. The operation monitors on the object for the occurrences of controlling an event. Ano yung mga example ng event? Pag nag-enroll kayo, that is an event. Kapag kayo nagpa-drop o nagpa-add ng subject, that is an event. So how can we control that operation? Okay? So sana malinaw sa inyo, alam kong medyo mahirap sa inyo to. Kasi sa face-to-face, madali lang i-explain ito eh. Kasi pwede pa akong gumamit ng whiteboard at para i-drawing yung mga information. Limited kasi tayo dito sa Pero, like what I have said before, pwede naman kayo mag-inquire, magtanong kayo kung meron kayong questions. At pipilitin ko na ipaunawa sa inyo yung mga knowledge na meron ako na isalin sa inyo. And then, class responsibility, collaborator, CRS modeling. So, it provides simple method for identifying and organizing the classes that are applicable to the system or product requirements. Class is an object-oriented class name. So, nabanggit na yan sa mga nauna nating discussion. It consists of information about subclasses and superclass. Hindi na sa inyo bago yan, yung superclass na yan, kasi meron kayong ITP, object-oriented programming. Then, responsibilities are the attributes and operations that are related to the class. Ano ba yung class? It can be noun daw, sabi kanina, di ba? Halimbawa, MIS office. Ano ba yung mga responsibilities niya? Ano ba yung mga attributes niya? Ano ba yung mga operations na related sa kanya? Ganon. So, pwede niyang i-adjust yung nyo. Nagpalipat ka ng section. Si MIS yun. Yun yung kanyang operations. Kasi yun yung attributes ng responsibility niya. Okay? Ganun yan. Real life yung mga example ko sa inyo. Kaya sana is nagagets ninyo. Collaborations are identified and determined when a class can achieve each responsibility of it. If the class cannot identify itself, then it needs to interact with other classes. So, baka naman yung class na yon is a subdomain of another class. So, ma-identify mo na, itong class na to ay dapat nasa ilalim siya ng ganito. Subclass siya ng ganito. Example niyan? So, halimbawa, sa payment transaction, tapos yung pag-i-input ng bayad. So, sa una mong plan, magkahiwalay na class yon. Pero, na-identify mo na dapat pala yung class na pag-i-input ng payment is under doon sa payment transaction. So, dapat na i-collaborate mo din yung mga classes mo. Okay. So, ito yun, basahin nyo na lang itong mga, na to? Order, yan yung class.
o process. Ano? So, when we say class yung term natin is tumutukoy yan sa process. Check if the item is in stock o yung responsibility ng class. Ano? O, collaboration. O, magko-collaborate ka with the order. Baka naman ang stock mo ay 100, tapos ang po-order mo na is 90. Ang pwede mo na lang i-accept na order ay 10 na lang. Ganon. Kailangan nagko-collaborate ka with the other class. Baka sobra-sobra ka na ng po-order, wala ka na palang stock. O, ganun yan. Okay? So, yung tinatawag na CRS modeling. Class Responsibility Collaborator. Behavioral pattern for requirements modeling. So, tapusin na natin ito. Meron pa tayong 8 minutes. Behavioral model shows the response of software to an external event. So, ano-ano ba yung mga yan? For example, plan. Okay, open registration. Nagpo-open ka ng registration. Enough na ba yung student sa section? Di ba? Nagkaroon kayo ng problemang ganyan. Gusto ko sa section sa section K. Ang ganda ng schedule. Puno na ba? Enough students. Yung class size ba niya is greater than or equal to minimum? Ganun, ano? O kung na-reach na ba niya yung maximum ng section? So, ayan, nakikita niyo sa example, guys, ano? Ganun yan, ano? Kapag enough pa yung student, pwede. Pwede kang mag-register doon sa section na yon. Else, close na yung section na yon, hindi mo na makikita kapag nag-enroll ka. Sabay lang po kami nag-enroll. Bakit nung nag-enroll yung kasi baka isa na lang yung available. Nung ikaw naman ang pipindot ng enroll, ala nang available. Automatically nag-close na. Okay? Medyo binibilisan ko na lang, guys. Alam ko naman nakaka-relate kayo. Nakaka-relate naman kayo sa mga examples natin. Behavioral patterns for requirements modeling. So, steps for creating behavioral patterns for requirements modeling as follows. Ito daw yun. Steps. Evaluate all the use case to completely understand the sequence interaction within the system. Of course, dapat may evaluate mo lahat yan. Para alam mo yung pagkakasunod-sunod. Ano ba yung interaction ng user? Halimbawa, kayo sa online enrollment. User kayo doon, system user kayo. Ano ba yung mga dapat lang na interactions na makita ninyo? At ano yung hindi nyo dapat ma-access? Ganun yan. So, yun yung summary nung na yan. Behavioral patterns. Okay, evaluates. Naulit lang ito. Naulit lang ito part na to. So, halimbawa, ikaw, account holder sa bangko ito. Example na to, mag-withdraw ka ng funds. Sa ATM, validate ka. Ano yung pang-validate sa'yo? Yung PIN. Tatanungin yung PIN. Yung bang wini-withdraw mo, malaki? Sa limit? Kasi ang limit kasi niyan is 10,000 lang. Per withdrawal. Ang ini-input mo 20,000, so hindi tatanggapin. Ganun. So, deposits, hindi. Yan sa deposit, mag-deposit ka, alang minimum dyan. So, pwede, sige, million, deposit mo yan. Pero kailangan din ng validation. Ano yung mga binabalidate? Ang validation nila doon? Yung iyong passbook, halimbawa. Magka-transfer fund ka, so kailangan mo din ng validation. So, meron kang PIN. May mga online, online banking. Pwede kang mag-transfer ng funds sa binilan mo, halimbawa ng produkto. Sa Lazada, halimbawa, nagbayad ka doon, hindi cash. Cash on delivery, di ba? COD, meron ganon. Pero may mga items na ayaw nila ng COD. Kailangan ay debit or credit card. So, example nun is, yun yung example ng transfer funds. So, check balance. So, kailangan pa rin mag-validate, i-validate yung accounts. So, paano malalaman ng system kung sino yung
kung magkano yung accounts mo, paano niya sasabihin sa'yo kung hindi naman niya ma-identify kung sino ka. Ganon. Okay? O ito, basahin niyo na lang itong part na to. Software requirements specification. Na-discuss na ito kanina. Capabilities, quality, reliability, privacy, etc. So, kasama to sa quiz ninyo. Software requirements specification. Indicates to a developer and customer what is implemented in the software. So, ito yung mga ito yung document na pinabalidate ng user. O, ito nga, kasama nga ito. O, dapat talaga meron yan, ganyan. O, dapat talaga, kailangan pag nag-enroll, masasama sila sa section. Yun. Andun yun sa software requirements specification. Ang pang-ano mo dyan, ba't kailangan ko pa ng software requirements specification? Kasi ganito, ano? Natapos mo na yung system, nakalimutan ng user na kailangan pala nila ng ganung process. Pag wala kayong software requirements specification document, hahanapin sa'yo yun. Meron kang ganung documents, ito lang po yung ano natin yung pinagkasunduan natin na gagawin ko. Meron kang dahilan para mag-additional charge sa kanila. Pag pinagawa niyo po yan, additional charge na ganito, na presyo. Ganon. Saka security mo din yan, yung software requirements specification, na hindi ka nila pwedeng i-demanda kasi nakipag-contract kayo Hindi ka nila pwedeng i-demanda kasi lahat nung nakalagay dyan sa software requirements specification, na-accomplish mo naman. Kahit makarating kayo sa korte at ginawang basis yan, naging ano ninyo yan, yung SRS, lusot ka. Ano? Sasabihin ni customer, hindi niya na-i-provide yung kailangan namin. Sasabihin mo naman, ito lang po yung kailangan ninyo nakalagay dito. Ito yung pinirmahan ninyo. So, ganun guys, ano? So, hindi basta-basta papasok kayo, magaling kang mag-code, basta-basta sige, pumasok ka, nakipag-kontratahan ka. Hindi ganun, ano? Hindi ganun, ano? Kailangan may mga terms and conditions din yan. Okay? Ayun. So, sakto. So, 10:41 hanggang 11 tayo. Ano? So, yun yung ating lesson number 3. Question? Before we end the discussion? So, pwede na kayong Pwede na kayong unmute. Mag-screenshot na din. Please, yung naka-desktop, paki-screenshot. Then, Adrian, naka-desktop ka ba, Adrian? Sir, hindi po. Naka-cellphone lang po. Pwede naman yan, ano? Screenshot mo tapos i-send mo sa PC natin para alam ko kung sino yung mga umattend ngayon ng klase. Sir, araw-araw ba ito ay lagi pa tayo magsusum? So hindi, rotation gagawin ko. Marami akong mga section. Nagre-record kasi ako ng lectures. Ano? So, ibang section naman after nito. Okay? So, yung na-recorded, mapapanood nyo sa YouTube. So, sana sa panahon ng ating oras natin, pinapanood nyo yung mga discussions na nire-record ko. Any question? O less than a minute? Any question, guys? Mukhang wala, no? Malinaw ba sa inyo? Siyempre, pag walang tanong, malinaw yung naging discussion. Tama ba? Tama ba, DJ? Yes, po. Oh, yes. Tama ba, Renyon? Yes, sir.